sure good. Yun na lang, no? Nana, pag makakon, ikaw ka sa panik, ads, diya, magawas ng violation. Oh! Magawas sa kuwak. Duhara noon. Oh? Kuwak ko ng Gidelete mo? Tang sunata, gidelete na ko. Sabi nung napanood ko na, Pag mag-monetize na ka, diya, magawas. dili ka magkuha ng music na nagagawas. Gikuha na ko, duhara noon. Gikuha na ko ni, gi-delete. Gipost na kong outro na ko, pero wala na sounds. Oo. Yung sarili na, oh. At least, wala din At ako least, makapiright. ano na, imuha na. Ay, buta pa kung dito. Pero, kato siya nga duwa, dito ka, dili ka ba? Ads dito. Kato ako mo video. Pero, lain ang dito mo ba? Bising mo ba record ka ba? Ang gilis na lang ginako diretso. Ice cream. Ice cream. Kaunto te. Nari tinidor. Oh. Nagdala na akong tinidor. O, tara. Tumba pa? Ano na paligid na rin yun? Nagkalamog-lamog na to dahil kay Cyper. 28 na gano'n. Paspas kayo. Gusto ko na adlahan Tari ko. sa itinerary. 3 days pa. Recommended na kasi yan. Recommended na gano'n. Ano yung mga Second yate. ano yung Facebook ni mo ma-recommended kay dagon yung views. Hmm. Oh. Sabi mo po, dagdagan views ka sa basakan ni Pamagyanan. Daghan daw views. Sa basakan. Ito, mamitigagian. Ikili ko maglawag. Ngayon. Video-video ka dito. Stand up! Dirty! Oh, tumpuan. Saging. Sagingan. Wait, kanya gali. Kaya yung... Siya na to? Diba, hoy? Kanya, namin, kumalig dito. Tamis. Kada, nagisingin ito video. Sa description na po ito kay Kuan. Para madagdagan ng ads. Hindi ko makita yung comment ba? Ay, share ni Lord mo po bang video na ko. Abra, itong laptop kay pa. Saan man? Ha? Yung laptop ko ba? Open yung FB ko, punta ako sa page mo. Pabhayaan. Hindi man pwede ako siguro, God. Basi. Pero nga, ito yung seryoso na labas. Nakuha na ko ng pamilya mo ko na. Pwede man down, di Pwede masama. man daw, ikaw rin daw. Magkuhan, imong balik-balikon. Balik-balik Hindi ko. man daw makakuhan. Hindi yan kagaya nung YouTube ba? Na, kapoy sa YouTube? Sige, I-post mo yung YouTube mo. sabihin ako. Na pwedeng, na-post na ko itong ngayong adlaw. Yung views po siya, 100 ka pin. Bahala, post mo Kay- na siya para at least ba masanay na madugay sila. Oh, tapos pupunta na sila sa'yo. Para anong Facebook ba, kadugay na suggest na. Suggest na. Kuan ba, nag-post ko sa Facebook na ako, di ba? Page mo ko mag-post. Nag-post ko sa Facebook, katong katulog ako sa Gunson. Dili ka pwede maka-add dito sa mata. Dili pareha sa page. Nabantayan ako, dili pwede. Kung sa lagi kuan mo, Yun lang. yun lang. Bago yung... Pero sa page, maka-edit ka naman dito tanan. Non-copyright, dito wala. Wala yung tones. Kaya ito ko, munang haguan ko sa Facebook. Tapoy. Kapuyan ko, pero karon di na ko kapuyan ni diretso na yung kuan na ko, di na lang ko nagsangsli. Daghan kayo bawal aning. Daghan kay bawal si Mita. Kani Mita. Kanang Facebook ba? May pay kanon na lang, ulbis mo nga diretso na i-upload ay na pag Oh, para ay original ka na. original na lang ka kay. Maano ka pa? Ayo. Okay. Maditik man dayon yun nila. Ano ako every week, ano yun? Sige daw kong upload. Dapat mag-upload din sa ako. Mag-upload ko sa isang adlaw. Say, duha, tulo. Ako din ang i-maintain kay. Kuan mo good. Rising creator naman po dito ron. Rising creator food ko this week. Kay kuan man. Within 30 days, nakakuha na ko reaction. Hulat ba? Hulat! Lagi hulat! Ako ra. Ako yung pitik.
subscription po. Ang mauna na kong pull out na ko kaning views. Diri na po ko madugay kani. Oh, malay. Kani dali lang mo ko kay dagan mo tagtantaw. Oh, daghan man Kani karira madugay po. ko Apit tara, napod. Yung nagsilid. Taste lang. Ay ko lagi. Ano lang kalingawan sila. Water? Drink water, oh. Water! Manguon, mandayon. Mamugong ta ba? Huwag na buhok, be. Kaya Ha? kayo, be. Hindi mo na nang kwari mo dira. Ginuhi. Wala na ba siya yung nagsulit dira? Kasay pero pa ni sa dinay yung susuot. Ha? Kasay pero pa na Yung laan siya dito. Asa? Eh, ito yung nangihilam ko siya ng kile. Hindi yung sino. Nabilin. Be! Ayun na. Kasi parang... Gawira? Ayaw ba? Gisambot-sambunuto na ba niya si Digong? Buti hindi siya mapa ako ni Digong. Wala pa na si Digo. Muiwas na si Digong. Muiwas na lang siya. Kuha na siya basta paminaw niya. Kanang bunalan siya. Pilay. Parang hili ba? Diretso na lakaw si Kinso siya. Pag ingog singit. Na. Adto na itong likod. Hadlok ng gili. Sabi dit sa Marang nag-post ako sabi. O sana, Marang lang ka man na. Wala man sa mas bati nito. Yan, marang dito. Na, may lawi man ang tita. Ipitik yung... Asa mo? Hi! Kaon! Si Kambalo nanonood. Kaon! Kitchen. Dada. Ha? Dada? Hala! Ha? Dami yung pikas. Hindi ay. Parang friends. Dami pikas. Yabe. Da? Dada. Ika da? Ay wala pa ito sa balay. Nyala daro na kuto niya. Kalau tahu niya sa cypress si Dada. Padoon. Padoon. Tawag ka sa iter. Nabisi po sa iterog kan. Kaon tati pabis. Yung taga dun sa amin na nanonood. Kaon kambal. Wala sa inyo, nanik. Wala. Pamahala dito. Mahal siguro. Yes, May puno Walang lansones. Ang nandun lang kay Mito Mangga. Nawa sa iter. Dagan dito bangos o Okay. crabs. Tanawa na. dagdagan ka ng Dili, ana. kanang Mga Balaya, tanaw, tanaw siya. na para dito. Puno. puno. Ada kamera. Kinakausap niya? Awiri lang. Isaka po ang cameraman. Isaka po cameraman. Isaka man si Cyper. Isaka po siya kay yung kuhaan si Cyper. Mahagbong mo, Diyos ko! Bukol! Cow! Go. Mga siguro kulit durian. 35? Kila ma? Ah, sama. Kaya kay bugat kay si
dadani mo. Tanawan si Cyber man ang videohan niya. Ikaw man. O lagi, dadani mo. Mudulan lagi na sige ron. Dula na. Pero pag nandun sa labas, may muaw-aw dagan. Ay, kailan naman siya kay Derry manicure ni. Nakakatawa ba yung mukha niya sa takot ba? Kasi grabe magdagan. Grabe straight magnood si Ate Pabis Iba mo lang tayo, mo outro po. No? Pero nalata na. Lata ni ma? Daro. Yagbong ni ganyan ni Cyper ay gahapon. Ama na bunol. Na water. Ah, Marang daw. Ayo. idili. Oh. Nataw ka. Ari sa lang ni. Ito ko dum dada. Man. Laig lami ang bunog. Cute ako ni Titi. Ay, all masasiya. Ay na lagi. Baro. Aso na yung putol niyan? Iya ba na ibutang ron. Sa'yo na pa. Sa'yo pa. Ha? Wala. Yan ata yun pa. Oh na. Kurang mo na pa. All masalang. Aw. Ilong ano di sa amin nililimutan. Sabi na ito sa amin dito yung si Margie ito pagkuhan nila ang gabi. Pag saka. Kung nawala naman daw, magitaga sila si Diaper. Taga pagkuhan. Si Diaper, magitaga diha. Manubay mo na siya diha. Oh. Ako din na nagtaga ang tatulong yung Marge. Dili sulod sa kuan. Dili dito sa ilaha. Laig lami ning bunog oy. Naambis na ng cellphone lang bigay magtapundalo lang. Oh no. Ano sa man? Hili uy. Uy maba. Dali truck. Look at your truck. Nood. Lati truck. Hello. Wow. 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 Wow, cute. Wow. Tig 50 upat 50 ra na dito sa Mukbate. Ganyang truck. Sa Shimmery. Patig na rin dadan mo. Magdito ng tubig kam. Tingnan mo na. Yan po lang ano. Ay! Ayun, ang baso kay mo ko ng baso. Malaw ma. Bakit? Ano yung butangan? Ano yung Naginlot si mama sa sulod, tapos narinig niya yung bintana. Sabi niya, Ma! wala pa agaw sa loob? Si Tiboy na naba sa ano nila ngayon. Wala silang trabaho isang buwan. Ay, meron. Dili bugat.
Kaya biyahe man sila pa China. Sila biyahe, hindi na kayo. Galing US papuntang China, no? Layo kayo, no? Mabasa ng cellphone lang. Delikadis. Ano nga ba tayo cellphone? Muntik pang mawala. Muntik pang mawala. Pero ba ito barato? Kasi tumarin sa Ismael. Huwag nang hatag ka. Ibaan din ko. Ako yung naman no kaya itong frustan. Hindi kayo nagtulis tipulong. Buti nandun, no? Oh, kwaad nun niya da. Niya da, kagigit kayo da. Kahay, krami dire. Ulit, fight ang club, Joy. Dire. Hot Cyper Hot! Wala may Club? uli. Joy, Ha? ba magagab ka kung kanse? O, tagpila ma. Isa rama. Sarap. Tama ko yung dua dito. Iuma na lang na po itong isa ka pang vitamins dyan. Ano po ito na mo Unsa man tong baboy ate? Insurance? May magbayad kayo? wala may bayaran ko eh. Lahat lang po kayo. Dili ka member sa farmers. Ha? Pag dili ka member sa farmers, mag-fill up ka. Then ay certification. Ay! Latsa! Ah! Wala, i-print na ako karon. Natulog ang good ko.